Yan, naga-vlog lang ko, naga-libre sakay ko. Asa ka? Katunti ka. Naga-libre sakay ko. Lagi, amo ka? Downtown? Inos lang. Asa na? Sa terminal. Ha? Sa terminal. Sa Tulip Drive. Tuloy, sige, tuloy lang ko. Sina doon? Wala, libre ra. Ha? Okay ra, i-appeal ka sa vlog. O, sige. Ganun nga? O. Sa Tulip Drive, asa ka nila napit? Ito na ay traffic light no, tapos right side. Okay. Okay ra, i-post ako niya no? Sa asa rin ang terminal? Padulong Takurong van? Okay, sige, multa. Hindi ko yan no? Ayaw, kagili kayo traffic. Nakuha na kayo po tender nyo. Ano lang, kailangan yung sakay. Hindi ko pangitang pasahero kay karan ako yung mag-content. Ayaw kayo nasakay ka. Mas dili masiro ako ang gabi iron. Hindi ka na nag-front boss? Dugay na, tapos lahi-lahi lang itong content karon kani i-focus na ako ng kuan, libre sakay. Kanina dyan ako i-focus kay pag nindot man ang kuan sa kong outcome sa kong mga videos. Taghanon po mga kuan, mananaw na. Pero dati ba nga, bisag unsa ray akong ikuan ato kuan sa probinsya, ana. Lo, Parang pera. kaya nga. Maganda. Oo, Gagantay pa. Pa. kaya nga. Bawat bigay niya. Mas malaki ang ano. Income meron. Oo, Doon ko lang doon. Tapos dito na pinagkabayra yung pera. Ito na hindi makaya yun. kaya nga. Bago mat pa tayo. Bago pa tayo magsakripisyo ba? Oo nga. Kasi nagpakaya natin. Ganito. Oo. Sakay. Kaya nga eh. Tapos yung iba nangyayari ng mga, ano ba, mga 10,000, Oo. 5,000. Malaki na yan. Malaki na yun. Ganito sa akin. Ito na lang, servisyo lang muna, no? Tapos, out mo yun kaya ng 10,000, mas sobra pa yung makuha nila pera. Kaya nga. Sa bawat isang tao. Nakaumpisa pa natin, so kailangan talaga mag-invest ng pagod ba? Buti sana makahabol ka ng ano, last trip. Nagabiyahe ka pala. Dito. Dito pala yung pansaban. Yun ko lang alam. Masret, takurong! Oo, nama! Takurong! Pwede boss. Okay. Wala na. Libre lang ko yan. Kasi, Bigyan din ka ng ano, sticker para makita Ay, mo anong ba? page mo pala? Boss ko, yan sa sticker. ikuan kita kay... Okay. Kalo pare. Thank you boss. Ay, post ko to ha. Oh, sige, thank you para makita kita. Ingat sa biyahe kaya. Kasi ito ang terminal namin, sir. Okay. Kung meron pa sir na makatid mo, dito na, basta Takurong. Takurong na Okay, Isolan. okay. Ito siya. Ngayon ko lang nalaman ba? Oh, ito. Sige, sige sir, thank you ah. Salamat ya. Ingat sa biyahe. Sige. Okay.